Kaya dapat talaga airblade binibili niya. Eric, subukan nga natin kung matibay talaga. Una ka muna, Sir Ferd. Ha? Una ka muna ihatid, ano? Oo. Ikaw, kaya naman yun. No way. Grabe yung dinadaanan namin. Baba pa lang nakapark na tayo. Diyos ko na, Hindi ko scam yakit kami. dito yun, pag tumagilid yun eh. Ay, Diyos ko. Batong pinasok namin na to. Kumanta lang ng Tapos Patay! anim yan. Ito pala, park. Ba't kanina nung ini-sketch, patag lang yung sinasabi. Hindi sinabing paakyat. Grabe. Mahal, kaya mo pa? Oo naman. Wow! Baliktad. Hi, vlog. Bahay lang pwede na. Ba't parang pinagpapawisan ka? Baka mainit. Diyos ko po, ako pa to. Buti na lang, di tayo ano dito. Damay-damay tayo dyan. Ganyan po kataas yung lakad. Men, sobrang taas. Pupunta kami sa isang falls. Pababa naman ngayon. Yeah. Wait, madulas daddy. Hindi ah. Ay! Oops. Oops. Mahal, ako Ingat. may helmet. Yan tayo ngayon sa may sumasama sa ating bata. Ang ganda dito and ang linaw ng tubig. Kaya nga lang, sobrang hirap tawirin. Ayan. Kaya, Kaya pa! ayun yung dalawa. Tara na tayo sa tubig. Ano ginagawa mo dyan? Ang ganda dito, solid. So, ayan o. Talagang kami lang yung tao. Check ko muna. Akala nila sila binablog ko. Siya, hindi kaya. So, ayan yung mga kasama ko. Ayan. Isa pa lang to ng paglalakad namin pero sobrang ganda na ng view dito. Sarap paligo, ang lamig ng tubig.